Samantala, arestado din po ang 39 anyos na babae matapos umanong nakawin ang 2 bag ng school principal ng Juan Macaraeg National High School. Ayon po sa pulisya, nakita ng mga kawani ng paaralan ng sospek na lumabas mula sa opisina ng principal na may daladalang mga baga. Napag-alamang nawawala ang mga baga na naglalaman ng laptop, hard drive at iba pang mahalagang mga gamit na may kabuuan na halagang humigit kumulang 53,000. Agad na hinabol ang sospek at nahuli sa barangay Kanarvakanan. Habang ito ay sakay ng jeep, itinurn over ng kawani ng paaralan ng sospek sa pulisya para sa kaukulang investigasyon at tamang proseso ng kaso. Patuloy naman ang paalala ng mga otoridad sa publiko na maging mapagmatsyag upang maiwasan ang ganitong uri ng insidente. IFM News. IFM News. IFM News.